Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat at mapagpalang umaga din po, no? So, ganyan pong kadami ang ating mga kababayan ang nandirito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga fresh na isda o anumang klaseng laman dagat na mapipili o mabibili ng ating mga kababayan, no? So, mag-update tayo sa mga presyohan at latagan. So, ito pong muli, si Boss Lando Explorer na mag-explore at iikot kayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so dito no, may mga talakitok, barakuda na mga ulo at sugita. Meron din mga tanigi, pusit lumot. So yan yung mga tatag ni Boss Farley sa Malabon. Ito talakitok. Di pa magkano hipon mo ngayon? 380 boss. 350? 380. 380. Malalaking mga hipon, no? Yes. Bakit wala kang tindang mga bangus nga pala? Wala po tayong huli. Wala mahango ngayon ng mga bangus pandaing. Wala boss. Kaya pala hipon. Tapos yung yellow pinto na nabili pa, wala na. Nabili na. Ubus na 250 ang kilo. Oo. Press na press kasi yung ano yung yellow pinto na. Opo. Ayan o, 380 ang per kilo po ng mga hipon. Opo. So Ate Pam, salamat ha. Ayan, ang mga latagan po rito nating ina-update sa Malabon Fish Market. Shout out po, good morning. Boss Lando Explorer. Rolando Rivera. Rolando Rivera po. Magkano yung ano mo, talakitok? Ayun yung mga presyo ng kanilang mga... Sige po, ingat po, ingat. Sige po, shout out po. Boss Marley, magkano yung ano? Ulo? 200 ang per kilo sa mga ulo po ng mga barakudan, lalaki ng mga isda, no? Tapos yung ano, 250 yung laman. At tapos mga talakitok, tanigi. So yan, no? Ina-adjust lang ni Kuya Warren yung kanya mga ano. Tanigi magkano? 340. 320, 340 ang mga presyo, ano? So salamat, thank you Ate Pam, salamat. Alright. Mga pangus na nandirito sa mga latagan na ating ina-update ngayon dito, no? Papasadahan na natin at mga isda rin dito, pusit. Ayan, mga alumahan. So ito tayo sa mga dami, oh. Dami nating mga kababayan na nandito, no? At namimili at nag-iikot. Siksikan na naman ang Malabon Fish Market. So ito yung mga latag ngayon ng mga bangus. So 180, 200, 160. Iyan po yung mga kada piraso ng mga bangus ni Kuya Buboy sa Malabon. Yan ang kada piraso ng mga bangus. At dito tumpukan. Tatlo yan, tatlo. Kaya? Tumpukan ng galunggong. Tuloy-tuloy tayo sa ating update, no, dito sa Malabon. Ito po yung mga isdang tanigi. At tumpukan po ng mga pusit dito, no. Napakarami nating mga latagan ngayon. At 200 pesos per kilo ng mga pusit kalawang. May tumpukan 100 pesos. Grabe yung tao nito, ang dami, oh. Dami mga mamimili ang dumayo sa Malabon. At marami din mga latag ng mga isda na inyong mabibili rito. Dahil nga sa kapal ng tao, napakarami ng mga latag. So ito yung mga isda. Ito yung 100 pesos bisugo. Tinutumpok na rin ang mga bisugo. 100 pesos. At mga isdang sapsap.
50 pesos. At pusit natin, no? 100 pesos. Tapos per kilo ay 200 pesos. 180 naman sa mga espada. Ito naman po yung mga tumpukan. 415 siya, no? Tsaka ano? Tsaka rice. Limang kanin? O talaga. 100 pesos tumpok, no? Ng mga pusit. Tapos, espada. 180 sa mga isdang tulingan. Shoutout sa'yo, Kalbo. Teka lang ba yan? Good morning. Salamat, thank you. Shoutout sa'yo, shoutout. Good morning. Tama ba? Morning pa, good morning po sa inyo. 310 po. Ayaw. 310. Ay, 320. So, ayan yung mga isdang tumpok na inyong mabibili. At tumpukan din po dito ng mga isdang sari-sari. Kaya ng mga tumpukan, no? Tapos ito halo-halo na. 50 lang ya, pangkilaw ya, sariwa. Yan po yung mga 50 pesos na bentahan po ng 50 tumpukan. lang ya, sariwa pa ya. At makakapagpangat ka na ng iyong isda na mabibili dito sa halagang 50 pesos. Galunggong, 50 galunggong. 20 lang te, pangkilaw pa. Galunggong, 50 pesos na tumpukan. Galunggong, 50 lang. Kahit mahal ang galunggong, may nakatumpok. Oo nga, eh, no? Kahit mahal, pwede pang masang tumpukan, eh, oh. 50 pesos. lang. Nakaplato kanina eh, matuman eh. Madami. Eh, maraming mga mamimili. Ayan. Galunggong, tumpok. 50 lang. 100 pesos tumpok ng mga pusit ni nanay. At ito na may mga tumpukan po ng mga galunggong alumahan, 100 pesos. Kahit mataas ang mga presyohan, no? Nakapagtinda pa rin sila ng mga tumpukan na pangmasang presyo dito sa Malabon. Ang alumahan natin, ang presyohan ay 240, malalaking alumahan. 180 lang kilo, boss. Pangiti, mami. Magkano nga yung presyo ng galunggong? 240 ang presyo ito. 200 sa maliliit. So, ganyan po yung mga presyo ng mga galunggong, no? Dito sa Malabon Fish Market. Yan siya. Grabe, ang daming tao. Wala ka makikita pa lang dyan. Magkano sa ganito po? Magkano sa kalahati? Mahaba, oh. Oo. Hindi tayo makaabante. Na-stack up tayo dito. Ang daming tao. At marami ding isda. Marami may isda, no? Kaso medyo mahal. Yun nga lang, high price tayo ngayon eh. Oh, nahulog na mo. Nahulog na ang galunggong. Hindi makaabante. Ayun na, kinuha na. Alright, so diretso na tayo. Salamat po. Tayo ay dito na sa ang haba, no? Tapos 100 pesos mga tumpukan ng pusit. Ayan. 100 pesos tumpukan. 300 ang per kilo. Tapos yung mga salay-salay ginto rito, no? Ito yung presyo ng 200 pesos. Ilan, boss? Salang? Oh. 200 pesos po yung mga per kilo ng salay ginto. Fresh na fresh. At meron din po tumpukan sa halagang 50 pesos. 50 yan tayo, 50 mata. Mahampo na Tapos 100 pesos tumpukan. Grabe, no? Napakamura ng salay ginto rito, oh. 50 pesos tumpukan. Tilapia at isdang matambaka. Ayan po yung presyo ng tumpukan. Malinyasi. Nagpa-vlog na ka, mata. Wala na, hindi tayo makagalaw. Mahampo na.
Ayan na, maambon na. Ayan po, 50 pesos sa mga isdang tunsoy. Tapos yung mga presyo dito ng mga bangus kada piraso. Ito po yung 120, isang piraso na, no? Dumagsa ang isda, dumagsa din ng ating mga kababayan. Ang daming tao. Kaya 120. Hindi na tayo makausad. Ang dami ng ating mga mamimili sa Malabon. Gulyasan at mga isang tulingan. Masyata sa'yo kayo, Nestor. Good morning. Magkano dito? 200 ang per kilo, no? Papalitan natin. Sa punta lang. Kilo ba? Unang-una pa nga nangalapit sa akin dun eh. Hindi oh. Ay kami yung mo. Yan po ito po ng galunggong, 100 pesos. Alright, maraming mga galunggong, no? Parada ng galunggong dito ay 100 pesos. Mga tumpukan ng mga presyohan po talaga ng mga per kilo ay 200 at 240 ang mga per kilo. So ito napakarami sa mga tumpukan, pangmasang presyo 100 pesos. Tumpok-tumpok na mga galunggong. Kung ayaw mo sa per kilo, dito ka pumunta sa tumpukan. Yan po yung mga presyo ng galunggong, 100 pesos. At meron din 50 pesos. Ayan, 50 pesos. At meron din 100 pesos. 100 pesos sa mga tumpukan. At meron din mga pusit. Ito yung mga pusit natin na tumpukan, 100 pesos. Pero grabe yung mga pusit natin. Napakarami mga tumpukan ngayon dito sa Malabon. So araw po ngayon ng linggo, kaya tayo nandito nag-update dahil sa dami ng mga dumayat, dumagsa nating mga kababayan sa Malabon. At walang pag-usad dahil nga may truck ng basura. At ganito po ang sitwasyon sa Malabon. Alright, so dito 50 pesos. Yan po yung mga tumpukan po rito na bentahan. So hindi pa tayo nakakapunta sa mga bentahan ng isdang bato, no? Hindi pa natin nadadaanan. So tuloy-tuloy pa rin yung ating update sa presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Iyon, umabante ang jeep. Problema, hindi tayo makapasok. So eto na tayo. So, sold out, oh. At update natin yung mga latag ngayon dito ni Kabugris. So, hindi tayo makapasok. Mahal yata bangus ngayon. So, iba dito, ibang bangus yun nandiyan, oh. So, magkano yung mga isang matambaka, pre? 200, 220. 220 sa mga lumahan. 200 doon, para sa 200, 200. no? 200 pesos. Yan po yung mga tulingan. Alumahan, 200 pesos. Torsilyo, 200 pesos. At 220 yung mga isdang alumahan na bentahan po dito sa pwesto ni Kabugris sa Malabon Fish Market. Ang sipag ni taba. Ang daming mataba, oh. Nalaman ko, napitik na naman to eh. So yan po yung mga presyohan dito, no? Mga isaw, oh. Nahaluan na rin ng bentahan ng kanyang mga laman loob ng baka. So ayan, 250 pang papaitan. Tuwalya, isaw, no? Tsaka may mga balat ng baka, yun po yung mga latag dito. So medyo mahaba na ang ating ikot. Hindi tayo makasingit. Nagkaroon ng build up na traffic. Iikot tayo para makapag-update tayo. Boss Jamel, magkano ngayon yung mga pusit kalawang mo? 220 lang yan. 220. Galunggong, magkano presyo? 180. 180 naman po per kilo dito ng galunggong, no? Sa kanya mababa ang presyo, 180. Yung iba 240, 200 ang mga per kilo. Pero dito ay 180 lang. 180 madudong. Ayan, no? Magaganda mga galunggong. Boss Lando, boss. Ayan. Magkano ba?
sandaan niya. Yan, tumpukan, 50 pesos at 100 Ito, pesos. sandaan niya. Alright, yan po yung ating update dito. 120 na lang yung dalawa niya. 50 po. Grabe, dahil tao. Hindi tayo makasingit. Alright. So, lilipat na tayo sa mga bentahan, no? Bentahan dito ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Alright, so ito yung mga gulayan na inyong mabibili, no? Sa murang halaga, may 20 pesos, 50 pesos na mga bentahan po dito ng gulay. So, hirap na hirap tayo gumalaw dito sa ating pwesto. Hirap na hirap tayong makalakad, gawa ng traffic na. Ayan, no? So, dagsang-dagsa kasi yung ating mga mamimili at dagsa rin po yung mga isda rito sa Malabon Fish Market. At marami ka talagang mapagpipilian. So kaya ang ating update ay mabagal. Mabagal tayo umusad. Dahil gawa nga ng may truck ng basura doon at naka-standby. Shout out at magandang umaga po sa inyo. Alright. So yan po yung mga gulay pa rin po na ating ina-update. Pero kung wala yung truck ng basura doon, no? Kung wala yung truck ng basura doon, hindi magkakala ito ng traffic. Kasi nagkakakot sila ng basura. At nagkakaipitan lahat ng mga motorista. Gawa nga ng paghahakot ng basura, nagkakasalubungan ngayon yung mga sasakyan. At nagiging isang way na lang yung papasok. Dahil gawa nga ng may truck ng basura. Alright, so din tayo sa mga tilapia Batangas ni Nanay Noemi sa Malabon. Nanay Noemi, good morning po. Shout out po. Good morning. Nanay Noemi, magkano po yung mga tilapia po natin? 120, 110. Ayun po yung mga presyo, no? 120 at 110. Nanay Noemi, salamat po. Uulan, Nanay Noemi. Maambon-ambon na. Sige po. Salamat po. At ito yung mga latag naman ni Boss Ari sa Malabon. Yan po yung mga dalagang bukid, torsilyo. No? Good morning, Boss Ari. At mga balsagalunggong. Magkano balsagalunggong, Boss Ari? 220. Yan po yung balsagalunggong. Oh. Maambon na. Ang torsilyo. 200 ang torsilyo natin dito. Ito mga dalagang bukid magkano? 200 ang per kilo, no? Dito sa espada 200 din ang mga per kilohan ng mga latag ni Boss Ari dito sa Malabon Fish Market. Salamat, Boss Ari. Shout out. Good morning. Thank you, thank you. Talakitok. Ayan, mga talakitok, bisugo na latag ni Kuya Warren naman dito sa Malabon Fish Market. At mga barakuda. Ayan, mga talakitok niya. Ayan, mga latag. Yan, sarap sa paksiw niya, no? Yung mga bisugo na yan, no? Sarap sa paksiw, yung mga bisugo. Alright, so dito naman tayo sa latag ni Parime sa Malabon. Ayan. Ayan, ni Pare Rodi. Ayan po yung mga presyuhan dito, no? Ito yung mga per kilo na mga isdang sapsap. Ayan po ay 120. Ito yung isdang mamalit.
tunsoy natin, 90 pesos, no? At mga per kilo dito po sa dalawang 160. Gulyasan. Ito po din po, no? Yan po yung mga presyon dito nating in-update sa Malabon. Ayan, no? 160 sa mga islang matambakan. So, yan po yung mga price updates natin sa mga tumpok. At batalay ay ang presyohan isang piraso. Isa. So, yan po yung mga isang galunggong balsa. At ito yung presyo ng kada piraso ng mga bangus. 200 at 220. Alright, so yun na po. Dito na po natatapos ang ating vlog sa pag-akit ng tulay dito sa Malabon Fish Market. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.